Narito ang mga sangkap para sa pagluluto natin ng ube halaya. Meron tayo ditong grated yam or ube. Meron tayong ube flavoring, vanilla extract, brown sugar, butter, condensed milk, evaporated milk, and coconut milk. So mag-start na tayo, guys. Unang ihalo natin yung evaporated milk. Yan yung ating coconut milk. Condensed milk. Yung sugar, guys. Vanilla. Then guys, sunod natin yung ube flavoring. Pag fresh na ube ang gagamitin nyo guys, hindi nyo na kailangan yung flavoring. Frozen kasi itong sa akin. Kaya, para ma-achieve natin yung kulay ng yam, kailangan natin maglagay ng flavoring. So, ayan guys. Haluin lang natin maigi. And then, iset aside natin. Okay? So, isunod naman natin guys. Magpainit tayo ng pan. Kalohit lang. Tapos, pag mainit na, maglagay tayo ng lagay na natin yung butter. Pag natunaw na yung butter, guys, ilagay naman natin yung mixture. Dapat nakalohit lang tayo, guys, ha? So, lutuin natin to guys ng hanggang mga 40 minutes or more hanggang lumapot siya ng husto. Guys, after 15 minutes na paghahalo, ganito na yung texture. Lumalapot na siya at medyo mahirap na siyang haluin. Look at that. Guys, after 30 minutes na paghahalo, ganito na yung itsura niya, ah. Smells so nice, guys. I'm excited. Yung vanilla essence at saka yung yum essence, guys. Ang bango-bango. Ayan, guys. Malapit na siyang maluto. Mahirap na siyang haluin.
So guys, nasa final stage na tayo. Ayan, mahirap na siyang haluin. At ito yung texture na hinahanap natin guys. Ayan. There you go. So, yan guys, luto na ang ating ubehalaya. So, taste. Yummy. Super yummy, guys. There you go.